kasi hindi pa nakukuha na kasama ko yung pera. Pwede ba yung Chip? Hello. Sige, salamat. Ano ba, may hostage pa kayo dyan? Mamaya ako nasasabihin, Chip. Pwede sa mag-uusap namin kung anong gusto namin demands, okay? Eh, kung wala kayong hostage, di ko kayo pwede May hostage kami rito. May hostage kami rito. Game. Ah. Nego. Kakain mo na ako. Sige. Chip. Pusin mo muna yung tayo mo, Chip. Magsasakyan agad tayo. Ilan ba sasakyan na dyan sa tapat? Uminom ka. Ilan sasakyan na dyan Ayun. sa tapat? Gusto nyo ng burger? Officer, wait lang officer Ako Ayun, muna. Guys, ako muna makikipag-usap sa ayun, narinig kita. Makasali po ako Chip. Ayun, Kain ka muna dyan, Chip. Damihan mo tubig mo, ba mabilawan ka. ikaw, baka gusto mo ng burger, labas ka dito, bigyan kita. Oo, Chip. Ayoko, Chip. Steak ang gusto ko, ayoko ng burger. Meron din dito, lika dito. Alam kong burger lang yung hawak mo, Chip, at saka tubig. Hindi, may beef steak dito. Itong hostage ata namin gusto ng burger eh. So di pwedeng gumalaw ito ba? Pasabugin ko bungo nito. Chip, hintay mo muna kami. Huwag nang saktan yan. Hindi. Pero ang manda na tayo makulong ng matagal. Pwede ba namin ma-check kung kompleto pa ba aming sasakyan dyan? Kompleto sa sakin nyo dyan, walang naiwan. Pwede mo bang sabihin kung mga ano yan? Isang Ninja, isang Titan, isang Subaru, isang van. Ayan. Salamat, Chip. Chip, yung kambing, meron bang dyan? Yung? Kambing, may kambing ba dyan? 340 seconds. Anong kasing kambing pagkain? O papaitan. May papaitan ka dyan. Meron. Pag masarap pinutol Mamaya, Sige. kakatayin na ba natin ito? May pulis pag na nakita pulis namin itong pera, Meron naman kanina pa. Nasaan ba si Sanjay? Kasama ba natin si Sanjay? Hindi, nakikinig lang sa inyo, men. Walang Sanjay, huwag ka muna makulit. Ayun na. Wait, print screen ko lang yung pera. Chip, baka gusto nyo patahanin muna itong hostage natin. Yung kanina pa tumiyak eh. Pag-alala, sir. Nililigtas kita. Tingin Pag-alala. ko sa lobby chat. Hindi ka masasaktan dyan. Sinaktan nyo ba yan? Natatrauma to, Chip. Sinigura ko lang. Punta na dito yung tatanggap Sila, ng pera. bigyan Bili. ko yan ng burger. Si Onin, di ba? Ng pera, pumunta na daw doon. Yung tinanggap ng pera, pumunta na daw doon. Tabihan niyo. Copy. Dito na ako. Nasaan na? Nandun sa likod, nasa likod mo. Onin, nandito na kami sa tapat. 5M ba yan? Onin, sa likod, Onin. Gadget. Copy. 5M? 5M? Kinakabahan ako, men. Puta, walang ano ah. Alam ko. Kaya mo yan, kahit na ni Onin yan, lagi nagmumotor yan eh. Huwag kayong ganyan. Una ka na lumabas. Onin. Magkano dala-dala mo, Onin? 3.6. 3 points. Ano, sir? Kumusta kayo dyan? Ayan na, Chip. Nakapag-usap-usap na kami. Tayo ka. Hostage. Tayo. Ayun na kami, Chip. Demands lang namin. 10 seconds delay. No spikes. Yun lang. Sige, guys. No Ito chopper, din ah. sila 10 seconds delay. No specs. Ay, nako, di pwede yung no chopper, sir. Sige. Boss. Ay, hindi, sige. Yun. Tayo. Sige, Chip. 10 seconds lang at saka no spikes lang. Ilalabas namin yung yung hostage. Huwag yung Sige. kayo lumabas. Iwan ang hostage dito. Iwan. Chip, okay na ba kay Chip? Hostage. Okay. Lumabas ka na. Oy, stage, lumabas ka. Bilis. Taas kamay. Tara na, bilis. Shit.
ba natin barilin yan? Ha? Okay, mas okay. Pwede ba natin barilin yan? Barilin ko yan. Kami, nagsablay ako, men. Sablay ako. Pero pwedeng barilin. Nainay na musa. Yung mga polis, tangin na sila nagbubuguan eh. Taas mo sa bundok kung pwede. Taas mo sa bundok kung pwede. Go guys! Panis! Takot pala, ito na lang, panis. Ano? Ano, nangyari kayo? Nainay lang. Nainay lang. Hinay lang. Taas mo. Putang ina, galing ni Budoy ka. Ayo. Ano to Budoy? Castillo mo yata ito eh. Ano lang yung Castillo eh. Success, guys. Success. Budoy, Chill lang. Ako yun, alam nyo, inaabol ako na ng bakit. Alam mo ba? Puta Castillo ko to ah! Ay, ba't dito? Balik kayo! Dito tayo. Dito lang tayo. Tambay muna tayo. Maya na, oh. Success, guys. Success. Congrats. Galing ng driver ko ah. Apartment na ako. Huwag mong maril. Ano yun? Apartment tayo. Atis! Dito mataas. Iba tayo ng kotse. Wanted ng kotse. Wait. Wait lang, change na ako. Kano nakuha niyo? 3.6, men. Minike mo yung tag dito, yung Castillo na yan. Ang ganda dun ah, dun tayo mag-base. Pag Hindi, na-aprobahan pre. tayo. Sinabi ko na yan, Brad. Sinabi ko na kayo. Dati yan, dati. Alam mo na yan? Castillo nga. Oo, dati ko na. Panis, ikaw ba driver ko, ano, Musa? Nakita mo yung mga Dapat polis. driver ko eh. Tumaas. Ito lang yung ano eh. Set up eh, no? Nakaka-stress pa rin mag-drive kaya. Puta, men. Gapurog ang kamay ko. Busy. Yung takbo namin hanggang 60 lang eh. Takbo ng mga polis. Ayap. Walang nahuli. Wala, panis. Congrats. Titan Dupo, Brad. Hindi na huli. Putang ina. Please. Sa 3.6, harap. Tago nyo sa inventory. Yan. Ano sa inventory dun sa ano? Oo, sa inventory, Brad. Pasok mo muna yan. Apartment? O sa apartment. Huwag mong hawakan yan. Mamatay. Mawawala yan. Wala yan. Ano eh. Ano? Linis tayo. Kita mo yung mic ko, Musa. Diyan mo dala. May ano ko dyan, may apartment ako dyan. Ayan, okay na yan. Ako na nag-mic niya, Musa. Ako na nag-mic niya. Boy, si ano to? 3.6. Boy, sino to naiwan? Uy, galaw. 3.6. Si Sky, natulog. F4. Pinakalculate ko na eh. Ito mo. Kinay natin. Wala na yung pulis. Ayun, no. Tatry ko mag-buhay. Pulis gago. Putaya. Diretso lang. Okay na yung pera, di ba? Ito yung top na natin, guys. Ito yung sa Huwag natin. tayo maulit. Takbo nyo lang. Pwede ba natin Pero kasi okay ng naman. yan? Clear na. Save ng pera. Huwag nyo naintindihin yun. Sige, salamat. Pinakulit kayo. Nako, pare. Paparinig ko yan. Pwede bang barilin yan? Legit. Uy, barilin ko yan. Bilis. Sa city na tayo mag-ano para di halata. Pinakababa. Sa may gitna na tayo magbalik dito. Sa kotse pa dito. Ayan, ay, sige. Naku po. Diretso mo lang. Okay, wala na. Ay, nasa off-road pare nung Bugatti. Parang nagwawala sila sa off-road.
Diretso tayo dun sa, apartment sa gitna. Para dun tayo. Hindi nila pupuntahan yun kasi wala nang apartment. Nakikita lang. Diretso mo lang yan, Musa. Diretso mo. Overpass dyan tayo dadaan. Puta, pwede palang driver si Musa. Si Musa na lang eh. Diretso mo lang, Musa. Kaya na ako, 10 minutes, sabayan ko lang parents ko. Kaya mo na ako, dito lang ako sa taas ng apartment. Sige, walang problema, walang problema. Idaan na Musa, dito mo na lang idaan, Musa. Diyan mo na lang idaan, Musa. Kaliwa, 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 kaliwa. Huwag dyan, huwag dyan. Congratulations. Ang ganda. Congratulations. Brad, puta na record. Puta na record ko to. Oo nga, ang ganda ng car chase, no? Makakal yung Musa. Kasi kay Musa yan, Musa. Kalunod ko puta. Ano naman? Crossover. Fuel lang yata kalaban natin dito, pati sira sa sakyan eh. Dami tayo pang fuel. Talon mo dyan. Sige, diretso. Matakas na yan, salubungin na naman eh. You know? Malinis. Hindi ni Musa. Mga crossover sa Bugatti tatlo ah. Wala lang. Pero bilisan mo pa. Sige pa. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Wala tayong gas. Ilan na lang. Pwede na tayo dito ano na tayo dito, hinto na tayo dito, guys. Hinto na tayo dito. Hala. Huli. Ay ko po. Ang saya. Okay lang, takas naman yung pera. Putang ina. Okay lang. Ang ganda ng car chase. Ang ganda ng car chase mo. Sana, mayaman na kami ulit. Ayun ang ganda ng car chase. Ganda ng car chase nung una eh. Ah, At kapag naiwan natin sa bundok, diretso na agad tayo sa city. Hindi, ang ganda gagawin natin, Brad. Bababaan natin yung pera.